Minalabak Vloggers! Mag-ingay! I see, I live, I've learned. And voila! As I search for the channels for Minalabak Vloggers, ito po ang lumabas. Yan, una-una si Robert Invulnerable featuring Minalabak Massacre 1900s. Ang ganda ng article niya. So, subscribe nyo naman. Hindi ko alam yung iba, gaya ni Cholo Carius Vlog. Parang bumisita lang siya dito sa aming bayan sa Minalabak. Eto si Mobsling TV, tinatanong ko siya kung taga Minalabak siya. Featuring the Kandungan in Busak Adventure and Nature Trip. At may na-lockdown 9 months ago. Samo around Minalabak, natuto siya mangisda. Ayan, si Happy Travel. At ito naman yung aming advocacy vlog, Bike Fishing Vlogs. Nag-fun fishing kami a year ago. And mayroon ding road trip. Doon ba sa amin to? Sa Oragon MTV Riders International. Shoutout sa inyo. Si Sir Q TV. Ayan. Featuring one of the best kinalasan in Minalabak. Doon sa Magadam. Ang Little Tagaytay ng aming town. Ang tito naman si Robert Invulnerable. Ayan, ang dami niya entries. Ayan yung advocacy channel, Bike Fishing Vlogs. Si Sir Q naman, sunod-sunod ang pag-feature. Merong mga bisita. Si Ednar Venture. Tama ba? Beach Vlog, White People Beach of Minalabak. Ito pa, Sir Noel o Sir Q TV. Ang dami niya talaga. Si Bisana Archie Vlogs, ayun. Nandun siya sa ibang bansa. Hilario Lacuachero, Larry Amos. Edmond Senya. Road Trip by Dave Peñaflor. Sierra Cota Resort. Ayan, ni Miss Mansusupsup Vlogs. Ano ba yung Mansusupsup? Sa Linggugan White Beach, si Chef NTV. Ayun. Ano talaga siya? Propyong taga Minalabak. Ayan, si Bisana Archie Vlog. Finiture niya yung kanilang sumisikat na kinalasan. Calvo and Tisay. Again, sa White People Beach. Bagulataw, Jomsky TV. Ayan. Minalabak vlogger kaya siya. Anli Banat. Mga kabanat. Mga riders din. Si Robert. Si Bea Enigo. Ayun. Blind couple in Minalabak. Si Ades Aaron. Ades Aaron Motor. Ay, ano talaga? Taga Minalabak yan. Ayan. Drug Life Race or Drug Race Life. Sa Albay na to. Dalan sa Magadap Minalabak yang pasyarasin magkayang tipong si Chongron. Edmond Senya, I'm going to become Minalabak Kamsul from Manila yata. Ito from Taban si Unicols Tige. Yun. Ang ibang entries ay hindi na rin Minalabak. Pero all in all, Tipstock TV, ayan, Christmas lighting sa Minalabak. Sa Linggugan Beach, si Alina Misalas, parang taga-ron din sa amin to. With the crew. Ayan ako, Ines Vlog at Poblacion. Sa akin yan. Yun. Best Beach and Resort in Bicol. Ayan. Isa siguro sa feature ng Minalabak. Maganda talaga doon. Bingkay. Sa Baliwag Nuevo din ito. Ayun. Nagbisita lang siya. Ayan. Si Archie. Marami itong pakulo si Archie. Ayan. Kanino ka bumabangon? Sunset in Minalabak. Maganda. Bangon Oragon. Kay Archie din. Albert de Vera. At marami pang iba. Ayan o.
Ang iba, sa iba na rin eh. Anyways, yung iba, hahandpick na lang natin yung ibang alam kong binalabak vlogger. I hope na may natutunan kayo sa aking pag-search para makapag-ingay naman ang mga binalabak vloggers.